Ay po oras labod Kapampangan. Ikay ng balang manupaya at medyo malulambagya. Kapatapuro ni ini karang kaya katamo tayo kalugan eh. Alam masyadong takal dito sa benta mo nang explain ko lang sa les eh. Kasi mga sumini. Wakin pala, ining tanamo ni kayong gulot. Anatis ito eh, anatis. Okay, imo muna. Kung may pakali. Iniisipan ko, tagalugan niya, mas manayo ng Kapampangan, kung may paindaton. At yun namang makirami, at niya sinabi, kabilang biya na eh. Yung isipan ko, kasing kabila, para ka ako, Tagalog eh. So, kung sumangin na biya, siguro yung mas manayo ng Kapampangan eh. Yung kalapati, Tagalog yung kalapati, yung Kapampangan na pati-pati. At explic aking bagyang pamiliwanan ng migmanan po yung memulin yung migmana patsepi sa sabyan piban dyan, halimbawa migmana kong gabun kitang miyang biya kong bapa dapat yung memuli hindi bala mo character traits kaya itong halimbawa memuli ang biya sa kong tatanang so yung migmana karimbagi yung memuli patsepi sa sabyan ugali o kaya itsura halimbawa memuli ang mataba kung mana tama kanyan sige tanong pa mo salamat kaya kayo pa mo ng tabi pag masabalan tayong kaya katamang umano at may pangapampangan tamo sana Kapampanganan tala rin kaya katamang na po Kapampanganan tala rin kaya katamang salamat